Ang ating oras alas 10:05 na. Good morning. Naimbag ngagsapa, gawi-gawis, ay wakdat, agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa son sikito dyan namin. Eto mo muli ang inyong ka-RNG, ang inyong karadyo. Peter Mauawang Wasing para sa ating usapang, ano na ba yung ating Wellness. usapang wellness. Parang matagal kasi akong nawala eh. Usapang wellness po yan. At mga kasama ko ang ating coach ng wellness naman, Miss Jewel. Good morning. Good morning, Kap, and good morning to all listeners and viewers ng ating program sa Usapang Wellness. Yan. At kumusta ka naman? Mabuti po, Kap. At kayo po, kamusta? Medyo hindi eh. Pero nandito tayo para sa wellness. Kaya Para okay lang. okay. Okay, para sa inyong mga katanungan naman sa ating usapang wellness, i-text po lamang yan 0999-3070649 at sasagutin yan ng ating coach ng usapang wellness naman. So, anong pag-usapan natin ngayon, Miss Jewel? Kap, pag-usapan natin yung mga oxidative stress. Yung? Yung mga oxidative stress, yung mga nararamdaman mo ngayon. Mga Ganon. nararamdaman natin at present, mga Oxidated stressful, oxidative stress. stress, oh. Ano yun? Oo. Sige, paliwanag Yung natin. ah, mga nararamdaman natin yon, halimbawa marami tayong problema, Okay. nakakaranas tayo ng problems, uh, nakakalanghap tayo ng mga pollution, Mhm. nakakakain tayo ng mga toxic na mga food, Okay. yun, nakakaranas tayo ng oxidative stress. At yung oxidative stress na yan ay nakaka-damage ng ating cells. Okay. Okay, so yung pagda-damage ng ating cells, yun yung opening ng mga diseases. Okay. Yun lang katulad ng heart disease, pagtaas ng ating cholesterol, meron tayong diabetes at hypertension Mhm. at iba pa mga sakit. Dahil sa um, lifestyle din po natin. Mm. Yun. Mga kinakain, ganon. Opo. Mga problema at stress sa mga Oo. trabaho, yun. Stress Sa partner, partner, asawa, sa lahat, anak, stress doon yung pagiging single. stress sa pagiging single, na Yeah. searching. Yon. So, lahat-lahat ng yon nakaka-damage na ating cells. Na Mm. nakaka-invite ng mga diseases. So, nag-i-start yung ating mga sakit na. Okay. Yun, opo. So, anong gagawin natin? So, may mga solution po tayong gagawin para ma-address po yung mga problem na yan. Mm. Kasi the more na nai-stress tayo, according to studies, di ba nakakamatay yung stress. Mhm. Pero kailangan natin i-manage ito. Or kailangan natin i-minimize. Kung hindi natin masyadong maalis, kailangan natin i-minimize at kailangan natin i-manage para sa gayon, maiwasan natin ang mga malubhang sakit or mga sakit. Like, meron tayong um, mga dietary supplement na para po dyan. Mhm. Pero, bago yan, kasi sa araw-araw natin na ginagawa, pag na-stress tayo, yun, nakaka-contribute din po siya sa ating pagtanda. Okay. Yung iba, na pumuputi yung kanilang buhok, at yung iba naman, talagang makikita sa kanilang face yung pagtanda. So, Dahil nga, opo. ibig sabihin nito, yung puti kong buhok, stress yan. Depende po kung minsan nakaka-contribute yung stress, kung minsan hereditary po. Mm. Yun. So, may mga kinakain din tayo na at mga in-intake tayo at kinakain na nakaka-stress. Like, ang pag-inom ng too much alcohol, nakaka-contribute nun po ng stress. Ng stress. Opo, na nakaka-damage din ng ating cells. So, pati yung mga paninigarilyo, Yes, ganon. pati smoking. Lahat ng bisyo, no? Yes po. So, ano yung, kwan nito? Ano yung solusyon? Kasi nga po, Kap, di ba, hindi po natin ito naiiwasan. So, mayroon tayong tinatawag na dietary supplement na nakakatulong para dito. Kasi nga po, ang ating, isa sa ating dietary supplement, yung DLC spirulina, na hindi pa po alam ng iba, nakakatulong ito sa lessen ng ating stress. Mhm. O nakakatulong ito para ma-replenish yung ating na-damage na cells na nagkukos ng aging. Yun. Anong pangalan nun? DLC spirulina.
DLC spirulina. Opo. Paano naman yung mga may mga bara-bara? Mga nagbabara sa mga ugat, pwede ba ito? Nakakatulong din po ito, Kap, kasi the more na umiinom tayo nito, nagpo-produce tayo ng nitric oxide. Mhm. Nitric oxide na nagda-dilate ng ating blood vessels. Mhm. Yun, so the more na magte-take tayo nito, matutulungan yung mga barado nating blood vessels din. Aside from nabanggit ko before na fish oil, itong spirulina the best din para doon sa mga clogged arteries saka sa mga um, blood vessels na nagbabara dahil nga po sa kanyang taglay na phycocyanin na Mhm. ingredients nito na substance nito na nakakatulong para i-renew yung ating damaged cells. Oo. Palitan. So itong spirulina na to, ilang beses pa iniinom ito dapat? Sa mga normal na po na, I mean, walang nararamdaman, pwede po minsan 4 tablets. Apat Or- na tableta, isang inuman? Opo, kahit i-divide mo po siya, morning tsaka tanghali. Morning tsaka tanghali. Po. Pag may mga nararamdaman naman po tayo, pwede po siyang 5 tablets or di kaya 6 tablets Sa isang araw sa isang yan. araw. Pagkatapos kumain. Depende po kung gusto nyo pong pumayat kasi nakakatulong din po ito sa ating pag-lose weight. Mhm. Pwede po natin inumin before meal. Pag gusto natin Before. mag-lose weight. Okay. Ngayon, kung gusto nyo naman po mag-gain weight, nakakatulong din itong papataba after meal naman po siya. After meal i-take. Opo. So ibig sabihin nito, kung gusto mo magpapayat, inumin mo ito bago ka Before. kumain. Opo. Pagka nainom mo ito bago ka kumain, ilang minutes para pwede ka na kumain? 5 minutes, pwede na pong kumain. Pwede na. Opo, or mas maganda din 30 minutes. Okay. Kasi po, parang nabubusog ka na po kasi nga po ang equivalent nito ay pag nakainom po kayo ng like 2 tablets, equivalent to 3 servings na fruits and vegetables na po ito. So parang nakakain na kayo ng breakfast. Mm. Tapos, sundan na lang po ng tubig. So kung gustong magpataba naman, Gusto after mo- meal. yes po, after meal. Maganda ito okay ba ito kahit na may mga nararamdaman na sa ating mga nanonood, sa ating mga nakikinig? Okay bang inumin ito kahit na may mga nararamdaman high blood ka, diabetic ka, yung mga ganon? Opo, the best po ito kasi the best din po ito sa mga diabetic patient Okay. na depende sa level na po ha. The best din po ito sa mga may hypertension or high blood. Hypertension. Kasi nga po nabanggit ko na nagpo-produce ito ng nitric oxide na substance din na nagpapaluwag or nagdadilate ng ating blood vessels. Oh. So ibig sabihin nito, Miss Jewel, kahit na mayroon kang karamdaman, pwede kang uminom ng DLC Opo. spirulina. Opo, the best po ito. Kasi aside from nakakaalis ng mga toxins sa katawan natin, nakakatulong itong i-enhance yung mga, like we are taking medicines, nakakatulong po itong i-enhance yung mga iniinom natin na medicine. Inaalis niya po yung toxins dito para malinisan pati yung ating mga kidney and Okay. liver. Nasa magkano naman ito, Miss Jewel? Pwede po tayong bumili 15 pesos per tablet po. Per tablet? Yes po, that is 500 milligrams. So ibig sabihin, kung iinom ka ng 4 na piraso, 60 pesos. Yes po. Saan mabibili ito? Mabibili lamang po ito sa DLC outlet natin sa Maharlika Building sa number 2118. Sa number 2118, second floor. Yes po, sa second floor. Sa Maharlika Building, tabi ng Singer. Tabi ng Singer. Singer lagi na sewing machine, Singer na sikap. Okay, binabati natin na yung ating mga viewers dito. Nandito naman si Pastor. Naragsak nga panagkasangay mo, Coach Jewel, na imbag nga morning sa Taraking Cup. Happy birthday. Birthday mo pala Happy ngayon. birthday ko pala, Kap. Ha? Birthday mo ngayon? Opo. Oh, so saan yung handaan? Doon na lang sa aming office. Po. Sa Pwede kayo opisina na pumunta. lang. Opo, at bumili ng mga supplement. Yun yung pa-birthday nyo. Ha? Okay, at Jennifer is watching. Maraming salamat, Jennifer. At Benjamin, yung ating pinsan naman na profesor, Benjamin Dulipas is watching. Maraming salamat pa, Insan, for watching.
Okay, Miss Jewel, ano ba ang pwede nating idagdag na pampaganda o pampaganda ng kalusugan? Etong DLC Spirulina Cup kasi, pwede din po itong boost nung ano, halimbawa may anemic or lagi tayong puyat. Mhm. Pampa-boost din ito ng ating hemoglobin o ng ating red blood. So, kasi malakas yung kanyang content na iron. So, Mm. pwede ito sa mga nagpupuyat, nagko-call center, kasi immune booster din po at ito at the same time. Immune booster din siya. Opo, immune booster. So ito nakakatulong sa mga may sakit, May sakit, immune booster, tsaka nagpupuyat, mga nagpupuyat. tsaka sa mga bata na hindi kumakain ng gulay. Maganda rin ito. Yes, the So, best. ito pwede sa kahit na anong edad. From 3 years old above, pwede na po. 3 years old pataas. Opo. Pwede nang uminom nito. Pwede na uminom nito. Pero paano naman kung 3 years old? Apat pa rin ba? O, Isa lang po, pwede na kasi 500 milligrams po ito. So, enough for the child na parang nakakain na rin siya ng gulay. okay. So, isang kwan lang Tablet sa isang araw. sa isang araw sa mga 3 years old, ano? Opo, sa mga bata. Okay, at nanonood din sa atin, John Pasito Martin, good morning ka, at Miss Jewel, at Sir Joel Aliping, nasalunat, naragsak, naranyag, apaskwa. Kastamat, kanyayo di tanay balasiw tao, Sir Joel, nasalunat, naragsak mo't lang, naranyag, nga Paskwa. At syempre, napnuan bendisyon, ken regta hintay ano ba Ilocano na panang pasangbay iti baro nga taon 2022. Yan. Happy New Year po sa inyong lahat dyan and Merry Christmas. Okay, Miss Jewel, ano ba? Ayun. Yun po. Yung mga nag-gym, yung mga nangangailangan ng protein, malakas din po itong ating DLC Spirulina. So, pwede po nilang i-take ito after silang mag-gym. After na mag-gym. Opo, nagdadagdag ng ating nagpo-protect at nagpapaganda ng ating muscle. Ayun. At nanonood din sa atin, Manang Cora Pasalo is watching. Dalog Charles Anderson. Nalamin nga agsabat tayo, Kap, be safe, kunana. And Sir Carlito Lazaro is watching. At na may katanungan dito, galing naman kay 522, dami gumawan Kap no ada pang patibker, dita kan pang pabayag. Tawan tilablaban kun kini commander ngay, kunana. Meron daw bang pang patibker, pang patagal? Meron po tayo noon sa DLC. Ito po yung ating nabanggit ko before na kung hindi niyo napakinggan yon, yung DLC pumpkin seed formula. DLC pumpkin seed. Opo. DLC Ah. pumpkin seed formula, the best po yan para pampatangken. Magkano naman to? Natawa si... Ano Magkano? lang po, Kap, mura lang. Less than 3,000 isang bote. 60 tablets to at saka water soluble. So Okay. walang side effect. Unlike other take nila na may side effect, ito po ay walang side effect because this is natural and water soluble. Okay. And kay Lakay Rooted, Jerome Obra, good morning, kanyayo, nga dua, Kap, kunana. And kay Joseph Kenter naman, mayat ngal daw, kanta kayong idol. Salamat gayam dito, indad mo nga calendar. Taiwaras mi diti pwesto mi, salamat. Bagay na gayam data pang high blood kunana. Walang anuman, Sir Joseph. Pwede daw pala ito sa mga high blood o hypertensive. Yes po, pwede po. Okay, ang ating oras alas 10:19 na. Miss Jewel, meron ka pa bang gustong idagdag? Okay po. Maraming salamat doon po sa laging pumupunta doon sa ating shop para bumili ng ating produkto na para sa kanilang kalusugan at marami na po tayo, Kap, na natutulungan. Lalong-lalo na sa kanilang yung mga hindi nakakatulong itong ating DLC Spirulina at iba pang supplement para dito. Okay. At pakiulit natin, saan tayo matatagpuan?
Matatagpuan po tayo sa may Maharlika Building, second floor, sa number 2118. Katabi ng hagdanan, paakyat doon sa likod, pag doon sila dumaan sa likod. Sa mga gustong mag-inquire sa'yo, meron ka bang na number? Pwede niyo po akong i-text sa aking numero 0977 0977 053 053 7846. 7846. Opo. Yan. Tawagan lang yan, o di kaya i-text siya. I-text. I-text lang Opo. kung meron silang mga katanungan. Yes po, Kap. Okay. Saka baka meron kang gustong batiin. Binabati ko lahat ng mga nanonood ng magandang umaga at Merry Christmas. Advance Merry Christmas daw sa lahat ng mga nanonood. At pag-pray po natin yung mga taga Visayas, Mindanao na ating mga kababayan na karanas ng Typhoon Odette. Na sana i-comfort sila ni Lord sa kanilang mga nararanasan ngayon. Yun. At matanong ko lang, ito bang check-up ninyo na libre, meron pa ba? Yes po, kapatuloy pa din po ang ating free check-up. Punta lamang po kayo doon. Nandun po tayo every day from 9:30 a.m. to 4 p.m. 9:30 in the 9:30 morning. a.m. and 4 p.m. hanggang 4 p.m. po every Monday to Saturday. Libre yung check-up Yes po, ninyo dyan. tuloy pa din po yung free check-up natin. Yung bang result ng check-up na yun ay pwedeng bibigyan ng kopya sila? Pwede po nilang picturean na lang po kasi wala po tayong printer doon. Pwede rin ba na yun ay pakita nila sa kanilang doktor? Pwede din po nilang ipakita kasi actually same lang din. Pag minsan dala-dala din sila pinapakita sa akin, same lang din yung findings. Parehas din. Opo. Yun nga lang sa atin, we are on dietary supplement. We are not medicine. We are not drugs. We are not over-the-counter medicine. Pero tayo ay dietary supplement na ang ating produkto ay nakakatulong sa may mga karamdaman. Pero hindi ko kiniklaim na ito'y nakakagamot. Pero later, matutulungan pong magamot ang kanilang mga nararamdaman dahil po sa kanilang taglay na nutrients at sa taglay na mga mabisa effective na mga ingredients po ng ating produkto. Na the Yun. best na kinuha sa iba't ibang lugar na kung saan yung mga the best products na na binibigay ng ating company. Okay. Maraming salamat, Miss Jewel. Merry Christmas and a Happy New Year. Maraming salamat din, Kap. Merry Christmas din and Happy New Year. At maraming salamat sa lagi mo pag-invite sa akin dito. Okay. At maraming salamat po sa lahat po ng nanood, sa lahat po ng nakinig. Antabayanan po ang ating usapang kongreso kasama si Congressman Marco pagkaraan lamang ng ilang paalala.